Excited ka na bang malaman kung paano ka nga ba matutulungan ng IMG to change or upgrade your financial life? My name is Mitch Grutas and I'll be sharing with you the secret to save and build your future. Tara na! Manood at matuto! Hi everyone! Welcome to my YouTube channel. In this video, I will share with you the financial concepts and solution na manggagaling sa book na ito. So ito ang IMG book entitled The Secret to Saving and Building Your Future. But before that, please click on the subscribe button below this video para maging updated ka sa upcoming videos ko. Okay? So let's start. Let me start this financial coaching with this question. Why do we need financial education? Marami sa ating kababayan ayaw nang uma-attend ng seminar o webinar para sa isang financial class o kaya naman manood ng presentation gaya nito. Kasi karamihan gusto meron agad sagot kung paano nga ba makakapag-start sa investment o magkakaroon ng financial products or services o kaya naman kumuha ng healthcare or insurance. Kaya anong madalas na nagiging resulta sa mga ayaw pag-aralan muna ito? Sila yung mga kadalasan nagfi-fail kasi natatapat sila sa maling investment or nagsisisi sila na mali pala ang kinuha nilang health plan o kaya insurance plan o kaya naman ay hindi nila naiintindihan. Kaya kadalasan, nag-fail lamang ang mga kinukuha nilang financial products or services. Sabi nga dito, we need financial education kasi many good people fail, many hardworking, smart, young, and old people fail. Familiar ka ba dito sa lines na to na kadalasang sinasabi ng karamihan sa atin? Na bakit ba ganun? Walang pag-asenso ang buhay ko wala naman akong tinatapakang ibang tao. Bakit sa kabila ng reketero na tayo, ay hindi pa rin tayo umaasenso or baon pa nga tayo sa utang? Di ba ang mga Pilipino likas ang pagiging hardworking yan, likas ang pagiging maabilidad, at talagang we are very dedicated to our work. Pero bakit nag-e-end pa rin tayo ng walang ipon at baon pa sa utang? At napakarami po sa ating mga professionals like teachers, OFWs, doctors, engineers, and even ang mga accountants na pera na ang kasama araw-araw ay nagpe-fail pa rin financially. Diba? So, ang nakakalungkot pa, they are retiring without enough savings. So, after nilang mag-work for like more than 30 to 40 years, asa na nga ba lahat ng mga pinaghirapan nila noon? Bakit wala silang nagiging ipon? Tingnan niyo po itong senior citizen surveys in the Philippines, yung mga nagre-retire na. Anong kadalasan ang nangyayari? So 40% of them, ang sabi, umaasa o nagre-rely sa kanilang mga anak. Sa ating Pilipino po or sa ating bansa, likas na or tradisyon na sa atin yung tulungan natin yung ating mga magulang pag sila'y matatanda na. At hindi naman po natin pwedeng ipagkaitian sa ating mga magulang. Pero 'di ba nakakalungkot na marami sa sitwasyon natin na kung saan ang umaasa sa mga anak, ang iniisip nila pagdating ng araw na sana pala nag-ipon ako. Ang hirap pala na umasa sa mga anak. 'Di ba? Yan yung madalas na sinasabi. And ang nakakalungkot pa, kalimitan, sa halip na pinag-aagawan ang mga magulang, ay pinagpapasapasahan. Sasabihin ng anak, Juan, sa'yo muna si nanay o si tatay kasi marami kaming gastusin ngayon. O kaya naman, pwede ba sa inyo muna si nanay o tatay kasi hindi na talaga kaya. Marami ng kailangang maintenance si nanay at si tatay. Diba? So, kung tayo yung nasa ganung sitwasyon, ang sakit marinig sa ating mga anak na nagiging burden na pala tayo sa kanila. And
30% naman, they are still working. Kasi sila yung mga ayaw umasa sa kanilang mga anak o sila talaga yung wala nang maaasahan at all. At ang masama pa, sila pa rin yung inaasahan ng kanilang mga anak. Kaya kailangan pa rin nilang magtrabaho. Siguro napakaliit lamang ang porsyento ng mga senior citizens na kaya nagtatrabaho pa rin until now is because that's their passion. 'Di ba? Kasi yun yung talagang ini-enjoy nila habang sila'y nabubuhay pa. Pero most of them, they're still working kasi nga their money is dictating them na magtrabaho pa rin. You can't retire kasi you don't have enough money pa. You can't retire kasi wala kang ibang aasahan. 'Di ba? Yun yung masakit. And 20% naman daw yung umaasa sa charity o nasa mga home for the agent or yung mga umaasa sa ayuda o sa government. So imagine, napakarami na ang porsyento ng pamilyang Pilipino umaasa sa government o sa mga charity institution na kung saan kung tayo isa dun sa napapabilang sa mga matatanda na umaasa, di ba't napakahirap nun? At ang 8% umaasa sa pension. Na whereas, nung mga panahon na sabi nila hindi sila aasa sa mga anak kasi may pension siya at malaki daw ang pension nila balang araw. Pero yes, nung mga panahon nila maaaring malaki pa ang value ng pera. Pero imagine, 10 to 20 years from now, yung pension mong inaasahan na like 10,000 or 15,000, sapat pa ba? And 2% lamang yung financially independent. Imagine, napakarami naman sa atin na ang daming malalakas kumita, may magagandang negosyo, 'di ba? Pero bakit ganun? Only 2% of those people yung nakapag-prepare para sa kanilang retirement. Kaya ang goal ng IMG is to increase the percentage ng mga magre-retire na financially independent. And I hope isa ka sa mga nanunood ng video na to ang maging financially independent balang araw. Bakit nga ba most of the retirees or most of the people have no savings? Kasi ito yung mga basic financial mistakes natin. Una, lack of financial planning. Diba? So yun yung laging nawawala sa atin. Hindi tayo nakakapag-manage ng ating pera or hindi natin a-handle ng maayos kasi kulang tayo sa pagpaplano. Bahala na, di ba? So, minsan one day millionaire tayo. So, kapag wala tayo nito, talagang malamang ay malaki ang percentage na hindi tayo makakapag-ipon. Next is no discipline and because of procrastination. So marami sa atin, kapag may pera, natitempt na gastusin agad, nagkakaroon tayo ng mga impulsive decision or impulsive buying. So ang karamihan naman may pera na, ayaw pang simulang mag-invest. Ang sasabihin sa kana, I have to enjoy my life, bata pa naman ako. O kaya naman, alam na kung paano sisimula ng pag-iipon at pag-i-invest. Pero ang iniisip, bata pa naman ako, saka na lang. Pero dumating ang time, nagkapamilya, nagkaasawa, ang sasabihin, ang dami ng gastos. Saka ako na lang iintindihin yan. Diba? Hanggang sa tumanda na tayo, hindi pa rin nakakapag-ipon, hindi pa rin nakakapag-invest dahil sa ugali natin na saka na lamang or mamaya na lang. So talaga pong mahihirapan tayong makapag-ipon. Okay? And another reason is that they depend on someone else. So marami sa atin na umaasa na lang sa iba or sa mula sa tulong ng iba. Diba? So ang karamihan dito, yung mga may mga pamilya, hindi ko sa nilalahat, pero marami sa atin kapag nasa ibang bansa or OFW ang kanilang breadwinner, yun na lang talaga yung kanilang inaasahan. Ang dami sa atin na walang pangarap or may pangarap man pero hindi natin ginagawa ng paraan or hindi natin tinutulungan yung kapamilya natin para maabot din yung financial goals. Right? And we lack of financial education. So, sino makakapagsabi na hindi mo kailangan ito
Lalo na kung ikaw ay hindi pa rin nakakapag-umpisang mag-ipon, walang maipon, o hindi ka pa makapaghanap ng paraan para mapalago ang perang kinikita mo. So, isa po ito sa napakahalagang dahilan or napakahalagang bagay na dapat nating tandaan na ang financial education, yan ang susi para maabot natin yung ating financial goals at para hindi tayo magretiro ng walang ipon. Why most people have no savings? Dahil po sa ganitong sitwasyon ng karamihan. Yung tipong work tayo ng work, overtime pa nga ng overtime, di ba? Pero kadalasan wala tayong savings, kukuha ng sahod, di ba? Wala tayong naiipon. Bakit? Kasi kung hindi diretso lahat sa bayarin, kahit meron namang natitira, lahat inuubos sa shopping or dun sa maling lifestyle natin, maling paggastos ng pera. Kaya naman, di ba, we always end up with nothing. Tapos, mangungutang kasi nga hindi na sumasapat lahat ng mga na tinatanggap nating kita para sa ating mga lumalaking gastusin. And kahit ayaw mo nang pumasok, kahit ayaw mo mag-overtime, diba sabi mo, I love my job, pero yung itsura natin sobrang haggard na, sobrang stress na. But still, we have to go back to work at kailangan natin uling tumanggap ng sahod para pambayad ng bills, ng mga kung anumang gastusin. Tapos kapag kulang, bagsak na naman sa utang. So, alam niyo, paulit-ulit na lang. So, kung ganito yung meron kang sitwasyon ngayon, ang tawag dyan ay rat race cycle. Na kahit anong gawin mong pag-ikot, yan pa rin yung iikutan mo. We have to get out of our comfort zone para sa ganon, meron na tayong maabot sa ating financial goals. Now, how IMG can help you save and build your future? Ano o sino nga ba ang IMG? So, ang IMG po is one of the biggest and fastest growing financial services marketing company. Nasa financial industry po ang IMG and we are not a networking or MLM company. Hindi rin po kami insurance o investment company na madalas na itinatanong ng karamihan. So IMG po is also a financial educator, and through financial education, we help people who want to help themselves in building their financial foundation. Kaya once ikaw ay member na, unlimited education ang nag-aantay sa'yo para mas mag-guide ka on how to build your wealth. So eto naman ang partner companies ng IMG. Dito, lahat ng kailangan mo from womb to tomb ay matatagpuan mo para ikaw ay makapag-start na mag-build ng strong financial foundation mo. So we have here healthcare, life insurance, investment, real estate, general insurance, and allied services. So ang IMG already established agreements po with all these companies na nakikita mo ngayon sa screen. Lahat pong yan ay top performing companies dito sa ating bansa, and ang IMG po ay more than 18 years na po sa financial industry. So nag-start po kami at na-register sa SEC noong 2002. So kapag ikaw ay member na, ang may tutulong sa ng IMG, hindi ka na mahihirapan pa kung saan ka ba dapat kumuha ng products and services na kailangan mo for you to build your wealth and for you to be able na hindi na kailangan pang maghanap ng ahente or middleman dahil dito sa IMG, you will be having direct access to these companies na partner ng IMG. And of course, IMG mission is to help every family achieve financial freedom. So nandito po kami ng mga financial educator, ng mga coaches, para i-guide po kayo kung paano ba natin maa-attain yung matagal na nating gustong gawin sa ating financial life. Diba? So lahat naman tayo may pangarap na marating or maabot lahat ng ating financial goals. And dito sa IMG, matutulungan po kayo para maabot mo ang lahat ng iyon. So IMG Crusade is
we want to deliver the world's financial wake-up call. So changing people from spenders to savers. Kung ikaw, dati kang gastador, then dito matututo ka talagang mag-ipon. At higit dyan, malalaman mo na rin kung ano-ano ba ang mga investment vehicle or investment opportunities na para sa'yo. So lahat dito ng opportunity na hinahanap mo when it comes to handling your finances and to grow your finances, dito po sa IMG, matutulungan namin kayo. Now, how are you going to attain financial independence in the future? Ito po yung itinuturo namin. Build a solid financial foundation. Dito po sa IMG, talaga ang priority namin when it comes to investing is to invest with your health first. Invest with yourself first. Always remember, the best asset is yourself. So paano ka magiging productive or paano mo magagawa na successful lang yung sarili kung tayo ay nanghihina na o lagi tayong may sakit o wala tayong protection? Always remember that health is our greatest wealth. So dapat, if bubuo ka ng inyong financial foundation, unahin ang pag-i-invest muna sa ating sarili, and that is by getting healthcare for ourselves. Now, if you love your family, then you have to get life protection or life insurance. Kasi kung mawala man po tayo dito sa mundo, lalo na kung tayo ang breadwinner, di ba? May makukuhang instant money ang ating family. And aside from that, this is also a way of protecting your wealth. Bakit po? Kasi kapag nawala tayo, hindi na nila kailangan pang ibenta yung mga ari-arian na napundar mo na. Kasi meron ka ng nilaan para sa kanila kung sakaling kunin agad tayo ni Lord. And maiiwasan na natin ang magkaroon ng utang. And ito po yung isa sa magandang itinuturo ng IMG na kung gustong pang malaman how you're going to manage your debts, then we have financial workshops para mas matutunan mo pa para maiwasan na magkaroon ng anay or termite sa ating financial foundation. And kapag meron ka na nito, na ma-manage mo ng utang mo, then you have to start building your emergency fund. So remember this, that building an emergency fund will protect your investment against put and take at maiiwasan mo na ang magkautang-utang. Kasi marami sa atin gusto nang mag-ipon or gusto nang mag-invest. Pero ang laging tanong, hindi nawawala sa tanong ang, Coach, pwede po ba na ma-withdraw anytime ang aking ini-invest? Yes naman po, anytime you can withdraw that. Pero ano bang dahilan kung bakit gusto mo na agad i-withdraw? Ang madalas din ang dahilan is, baka po kasi magka-emergency. So, if may emergency, dapat meron tayong fund. So, if we have emergency fund, hindi mo na iisipin pa na bawasan or galawin ang inyong investment. Then, kung meron ka na nitong lahat ng to, then definitely, you can have a long-term investment. At mamaya, ipapakita ko ano bang impact kapag ginawa mong long-term ang inyong investment. Okay? Now, how are you going to do it? So, let me teach you about the X-curve concept. So, this X-curve concept has two lines. We have money line and responsibility line. Pinapakita lamang nito na dapat daw, habang bata pa tayo, ito yung chance natin na pataasin yung ating money line despite na wala kang naiipon or malaking responsibility natin. Okay? Kasi habang matanda tayo, dapat nababawasan na yung ating responsibility line. And dapat malaki na yung ating retirement fund pag tayo'y matanda na. So, di ba, ang challenge kasi during our younger age, sumasabay pa yung napakalaki nating responsibilities or mga gastusin. So, kadalasang hinaing ng karamihan sa atin, napakahirap mag-ipon kasi ang dami naming gastusin. Hindi na sumasapat yung aming kinikita. Pero let's always remember this, na no matter what, we need an active income and we really have to work hard for the money for us to increase the money line. Okay?
So, hindi mangyayari yan na makakapag-increase ka pag dumating na yung time na matanda ka. Kasi, pagiging productive pa ba tayo kapag matanda na tayo? Di ba, may hirap nang magtrabaho pag matanda na. So, for us to be able to increase our money line, work hard for the money para pagtanda natin, meron na tayong passive income na whereas money work for us na. Para yung responsibility, hindi na natin kailangang i-rely sa ating children or sa iba, or hindi tayo umasa sa gobyerno kagaya ng pinakita ko kanina sa senior citizen survey. So all of this, pwede na nating asahan dun sa retirement fund na naipon natin. Okay? Now, there are uncertainties in life. Ang life pala, may if sa gitna. Kasi napakarami nating if sa buhay. So let me share with you the 3 major ifs sa buhay natin. At ano ba yung dapat nating gawin? Okay? So, the first if is, what if we die too soon? So, imagine, ito yung ating responsibilities. Ito yung ating X-curve concept na kung saan ang taas-taas ng ating responsibilities dahil sa napakalaki nating gastusin. Ito yung may sarili na tayong family, or kung wala pa tayo yung breadwinner, so paano na? Sino nang magpo-provide sa kanila nito? So if that is what we are thinking about, or kung yun yung pinag-aalalahanan natin, then we have to protect our family. So we need to get an insurance para kung mawala man tayo, there is an instant money for our family. So imagine po, ikaw tong breadwinner na to, or eto yung breadwinner ng family mo. So imagine, they are trying to do or give all the best para magkaroon tayo ng comfortable life or even a luxury life. Pero di ba, tayo yung laging nasa labas, lalo na nagkaroon ng COVID, tayo yung prone to sickness, to accident. So paano na nga lang, kung halimbawang bigla na lang may mangyari sa atin? Bigla tayong kunin ni Lord. So di ba kung hindi tayo prepared, what will happen? Yung family natin, kung hindi handa, kung walang ibang inaasahan, babagsak sila sa poverty line. Nasa komportable na silang buhay, pero bumagsak pa sila sa kahirapan. Right? So if we have life insurance, kapag may mangyari sa atin, kunin agad tayo ni Lord, maaksidente tayo, hindi na tayo makapagtrabaho, hindi tayo babagsak sa comfortable life, or even our family will stay in a comfort level. Kasi nga, there is insurance, na whereas the money that they will be getting, magagamit nila para ipagpatuloy yung buhay na wala tayo, di ba? And meron silang magagamit para sa pagbabayad ng utang, or kung anumang expenses nung nawala tayo. So that's the purpose of life insurance. Okay? So, the partner company of IMG for giving you the life insurance product is Manila Bankers Life. Now, let me share with you the other if sa buhay natin. Ito yung, what if we live too long? So, if we live too long, kanino tayo hingi ng tulong? Diba? So, mahirap na kung halimbawa, nasabi ko nga, is kailangan mo pang magtrabaho dahil nahiya kang lumapit sa mga anak or hindi ka kayang suportahan ng mga anak. Diba? So, if ayaw nating mangyari yon, we have to protect our future self, and that is through investment. Kasi imagine your life na kung hindi ka baka makapag-retire ng maaga, kailangan mo pa rin mag-work. Diba? So, ganito yung magiging itsura natin. So, if to retire early, you have to invest while you can, or still young, para ang retirement mo ay hindi ganito ka-stressful balang araw. Now, the question is, how you're going to invest? So, let me share with you first the power of compound interest para mas maintindihan natin kung paano nga ba mag-grow ang ating investment. Okay? So, sabi ni Albert Einstein, siya po ay nag-simplify ng compound interest na to. For us daw, to know kung kailan magko-compound ang ating pera, gamitin daw ang formula na to. 72 divided by interest rate is equals to number of years to double your money. Okay? So, malalaman mo na kung kailan yung expected year na madodoble na ang pera mo kapag ginamit mo ang formula na to. So, for example, you have or nakakita ka ng 4% na interest rate.
Now, at age of 29, nag-invest ka ng 100,000. So, if gagamitin ang rule of 72, so yung 72 i-divide sa 4%, so that's 4, that's equals to 18. So, money doubles every 18 years. So, at age of 47, kasi plus 18, ang pera natin ay 200,000 na. Then, at age of 65, kasi plus 18 ulit, ang pera na natin is 400,000. So, nagko-compound na pati yung interest. Pero syempre, kung mas malaki pa yung interest rate, of course, the higher the return na makukuha natin. So, imagine yung 4% versus 8%, 4 times ang difference. But look sa 12% versus 4%, 16 times ang difference. So, it's really important na alam natin ang interest rate or at least the projected interest rate para alam natin din kung kailan ba ang expected na madodoble yung ating ini-invest. Okay? Now, where can your money grow faster? So, halimbawa, mag-iipon ka ng 100 pesos a day. Saan ba mas magandang mag-ipon? Marami sa atin mahilig sa ipon challenge and that's good. Pero, syempre, kapag sa bahay lang yan, natin iipunin, walang interest. Pero yung iba naman, sabi sa bank na kasi safe daw at yun yung kilala nila. Pero imagine, magkano na ba ang interest rate sa bank ngayon? Wala pang 1%, di ba? So gawin na nating 1% para madali ang computation. So if using the rule of 72, 72 divided by 1 is equals to 72. So meaning to say, every 72 years pa madodoble yung ating perang ini-invest. So, diba, it's not good kung halimbawa na you're looking for higher return tapos sa bank mo ilalagay. So, maganda ang bank kapag para sa yung emergency fund or for any short-term purposes. But if you would like to grow your money, then put it in the right investment vehicle. So, usually, may average na 12% na interest rate sa mga stock market or mutual fund investment. So, for after 10 or 20 years, after mag-ipon ng 100 pesos a day, the highest amount you could get is 3 million after 20 years. But, kung bata ka pang mag-uumpisa, after 30 to 40 years, you could have 10 to 34 million pesos. So, talagang maganda na yung mga nag-start ng mag-aga, yan yung mas nananalo ng maganda kasi time is of great value. Time is our best ally when it comes to investing. Okay? Now, before you invest, it is very important na you invest with a purpose. Bakit po? Kasi kung halimbawa, it's for your college education ng anak. Pag alam mo na yung purpose mo, alam mo na rin kung hanggang kailan ka ba mag-i-invest. So, iisipin mo, kailan pa ba magka-college yung anak ko? So, after 15 years? So, 15 years kang mag-invest ng tuloy-tuloy. Huwag mong gagalawin kasi para sa college education ng anak mo yan. Okay? Now, magkano ang kailangan mong amount? Let's say, 2 million for the college education. Then, you can ask the person who invited you kung magkano nga ba ang dapat mong i-invest monthly for you to get 2 million after 15 years. Diba? So, by knowing your purpose or goal, alam mo na kung anong amount at duration ng inyong investment. And of course, malalaman mo ano bang investment vehicle ang best para makuha mo yung desire mo na investment return. Okay? Now, how are you going to grow your money? And that is through stock investing. So, there are two ways na pwede mong gawin to invest in the Philippine stock market. We have direct investing or also known as stocks investing. At ang pangalawa ay indirect investing or also known as mutual fund. Now, let's learn first about direct investing. So, on direct stock investing, of course, ikaw na ang mismong bibili ng share at magbibenta nito sa company na napili mo. So, ang magiging tawag sa iyo ay stockholder or shareholder. So, for example, napili mong mag-invest kay Jollibee. So, as direct stock investor, ikaw na ang bahala or ikaw na ang aalam kung ano ba yung market trends ng Jollibee noon. Okay? So, let's say, nalaman mo na, ito po yung market trends ng Jollibee or yung naging prices ng share ng Jollibee way back 1997.
up to 2020. So noong 1997, if you've noticed, ang share ng Jollibee ay 27 pesos lamang. So kung halimbawa nag-start ka man noon pa, naku, napakaraming share na ang mabibili mo. So paano nga ba kumita sa direct stock investing? So for example, you invested 100,000 in Jollibee way back 1997. So paano ka bibili? So simple lang. So bibili ka through online platform. Okay? So pipili ka ng broker mo kung saan mo gustong mag-invest directly kay Jollibee. So once nakapili ka na, so you will be investing your fund and ibibili mo yung perang ini-invest mo dun sa kung magkano ang share or present value ng Jollibee. So kunwari nag-invest ka no 1997. So parang bumibili ka lang din sa merkado na kung ilan ang mabibili or kung mura man yung isang bilihin, di ba mas marami kang mabibili. So kung halimbawa 100,000 ang ininvest mo, ang 27 pesos, i-divide mo yan sa fund. So meron ka ng 3,703 shares. Ngayon, paano kikita ito? So let's say after 20 years na isipan mo ng ibenta, so that's 2017. Magkano ang presyo or ang shares na nabili mo noong 1997? So that's 3,703. I-multiply mo sa current value ng share ng Jollibee, so that's 250 pesos. So ang kinita mo ay 925,750. So kung ibabawas mo ang iyong original capital na 100,000, then you will be getting total earning of more than 800,000. Diba? So simple lang naman ang pag-i-invest at simple lang kung paano mo malalaman na kumikita na ba ang inyong investment. Simple pero hindi po ganon kadali ang proseso. I mean, hindi ganon kadali na meron ka na agad na nakita sa investment. Kasi kailangan mo pong magkaroon ng sariling pag-aaral or research kung saan bang magandang company mag-invest ngayon or dapat bang ikaw mag-invest dito sa company na to. So you have to analyze the market for you to know kung tama ba ang pag-iinvestan mong company. Or else, ang mangyayari niyan, maaaring matulog ang shares mo or maaaring malugi ito. So you really have to think it or think about it kung saan ka nga ba mag-i-invest. So dapat dito, at least knowledgeable na tayo about direct stock investing bago tayo mag-start ng direct investing. Now, if you're beginner or busy kang tao, hindi namin nire-recommend na ito agad ang gawin mong klase ng investment. So what we recommend is indirect investing or mutual fund. So ano ba ang difference ng mutual fund sa direct stock investing? Actually, ang difference lang yan is that kung sa direct stock, ikaw ang mismong mag-i-invest directly sa company na gusto mo, dito may fund manager na siya nang bahala kung saan bang company magandang i-invest ang ating pera. So ang mutual fund company, nagko-collect yan or nagpo-pool ng funds from different investors at pinagsasama-sama yan. So kung ano man yung mga funds na makuha ng fund manager, then siya nang bahala kung saan niya to i-invest. And any successful investment will go po sa mga investor, depende kung ilan ba ang total number of shares na nabili nito. Okay? Now, what are the benefits of investing in mutual fund? So, una, that's affordable kasi for as low as 1,000 pesos, you can start na your investment with mutual fund. And kung gusto mong magdagdag, syempre, kailangan dinadagdagan natin ang investment. Hindi naman po na mangyayari na ang 1,000 pesos mo, after 20 years, 1 million na. Hindi po ganon. So, dapat dinadagdagan natin yan consistently. Now, another benefit in investing in mutual fund is it is diversified. So, ang mutual fund po, nag-i-invest yan sa top 10 holdings or sa top 10 performing companies. So, kagaya po nitong Atram, ito yung mga pinag-i-investan niyang company. Okay? So, ginagawa to ng fund manager para ma-reduce ang risk at ma-maximize ang earnings potential. Now, if you will be investing directly sa stock market, dapat i-diversify mo rin ang fund mo at least 5 and above. Kasi, kung hindi mo gagawin yan, hindi mo ma-maximize ang earnings at risky po masyado kung sa isa o dalawang kumpanya ka lang mag-i-invest. Okay? So,
The other benefit is that it is very convenient kasi all we have to do is to just invest regularly. And professionally managed na po kasi 'di ba nga ang fund managers, they are expert na sa pagmo-monitor at pagma-manage ng ating funds. So we don't have to worry kung malulugi ba or hindi ang ating pera kasi for sure they're doing their best para mag-grow ang ating ini-invest. And it is very liquid kasi you can redeem your investment within 5 to 7 business days after a redemption notice is requested. And it is highly regulated din po ng SEC at lahat po ng kinikita ng ating investment ay tax exempt. Kasi when it comes to direct investing, lahat po ng kinikita natin doon ay taxable. Okay? So, paano kikita sa mutual fund investment? So, halimbawa, nag-invest ka sa isang mutual fund company, PhilEquity for example. Ang PhilEquity noong 1997 ay 1.10 peso lang per share. So, imagine, after 20 years, so that's 2017, naging 40 pesos na siya per share. So, if you invested 100,000 in 1997, the total gain is 3.6 million. So, di ba, nung ginawa mo, nag-invest ka na lang ng nag-invest. Hindi ka na na-stress na alamin pa yung market analysis or market trends, hindi ka na gumawa ng research. So, what you did is you just kept on investing. Okay? So, here are the companies na mga nag-i-invest sa direct at indirect investing. So, we have GSIS at SSS na bago pa man magkaroon ng market shutdown, they invested 385 million. Diba? So, that's a big amount. But eto, mas malaki ang ininvest ng SSS sa mutual fund na kung saan they invested total of 10 billion in year 2018 and 2019 respectively. So, it's the three companies na partner po ng IMG, ang mga ilan sa napili ng SSS na mag-invest po. Okay? So, if these companies or if these government institutions natin ay nagtitiwala sa ganitong investment, bakit hindi tayo? Tama? So, we can start for as low as 1,000 pesos. Now, let's go back to X-curve concept. So, naintindihan na natin na ang solution sa if we die too soon is to protect our family by getting life insurance. And if we live too long, we protect ourselves by getting an investment. Now, there's another third if of life, which is, what if there is an emergency or what if we get sick? So, ano nga ba yung solution natin dyan? The solution is, protect yourself. So, we need healthcare, kagaya na nabanggit ka na sa Solid Financial Foundation, na very important na dapat inuuna natin para sa ating sarili. Now, what if we get sick? Kung wala tayong healthcare, di ba? Mapupunta tayo sa picture B. Kung may healthcare tayo, pwede tayo sa picture A. Right? So, always remember this na in the Philippines po, a lot of sick people die not because there is no medicine or treatment, but because they don't have money. Totoo po ito. Hindi naman po yan agad-agad na kapag walang pera, nagkasakit na matay agad. Di ba may senaryo na kung saan may sakit na UTI lang sa umpisa. Pero dahil walang pampagamot, hindi natatakot magpa-ospital, naging kidney stone, hanggang naging kidney failure, hanggang sa lumalan at marami pang complication. Pero anong dahilan? Anong root kung bakit hindi siya nakapagpagaling? That's because walang pera. Yung iba naman, need ng operahan, pero because of having no money, hindi na naoperahan. Right? So, napakarami po yan. At kung yung iba naman may pera, dating mayayaman, paglabas ng ospital, naghihirap na because of the huge expense sa medication. So, always remember this, that the comfort level of your healthcare situation after the age of 60 or even sa age mo ngayon depends on the decision you make today. Okay? Now, what is the right healthcare for you? So, eto po tayo. Maaaring ilan sa inyo ngayon ay merong healthcare na provided ng company or kumukuha ka sa isang healthcare company ng yung short-term healthcare. So usually, ang short-term healthcare po, you have to pay yearly. So kung halimbawa kumuha ka at age of 21, so imagine hanggang age of 60, nagbabayad ka.
And you lose even if not used. Ibig sabihin, kahit hindi mo po magamit yan, hindi po i-return sa inyo yung ibinayad mo na. So for 21 to 60 years old, makakakuha ka ng healthcare during your employment or your productive years. Pero paano kung hindi na tayo employed? Wala na tayong benefit sa company or hindi na tayo makapagbayad ng sarili nating healthcare. Right? So, kung ang sagot po ay gusto ninyong magka-healthcare na magagamit natin beyond 60 years old, kasi di ba dyan naman natin mas kailangan yan, then we have to get a healthcare which is long-term healthcare na whereas you can actually get it or pay it for just 7 years, then lifetime mo na siyang magagamit. Ang good news pa, kung hindi mo man magamit, it will go to your health savings account, then it even grows. So dapat you have to get this before mag-age 60 ka or bago ka pa man mag-61. So ito kasi applicable for 10 to 60 years old. Eh paano kung ikaw ay more than 60 na? Hindi ka na makaka-avail ng long-term healthcare at lalong hindi ka na makaka-avail ng short-term healthcare kahit ikaw pa ay dati nang meron nito. So ang mapupuntahan mo po ay senior care na similar to HMO pero mas mataas na ang premium. Okay? So, ito po yung Kaiser 3-in-1 plus 1 saving plan na kung saan you can protect yourself, your family, and your investment. Kasi, andito na lahat para mabuo ang yung solid financial foundation. All you have to save for 7 years and then you will be protected for the rest of your life. Now, maraming ngayon nagtatanong, paano ka nga ba makakapag-build ng solid financial foundation mo kung maliit lang ang sinasweldo or hindi sapat yung kinikita? Diba? So, gustong-gusto naman natin. Sino bang ayaw na magkaroon ng solid financial foundation? Sino bang ayaw, diba, na magkaroon ng long-term healthcare? For sure naman lahat tayo. Pero ano nga ba ang dapat nating gawin para magkaroon tayo niyan? We have to pay ourselves first. For you to pay yourself first, yung 100% of income, ibawas mo na ang 30% para sa savings, then pagkasyahin na ang 70% para sa expenses. Now, may mas maganda pa pong formula dyan at ang tawag namin dyan is the abundance formula. Na whereas, yung 100% of income mo, ibawas na ang 10% para sa tithes, then 20% para sa savings. Then, pagkasyahin ang 70% para sa expenses. Now, there's another question. What if 70% is not enough for our expenses? Diba? Napapakamot ulo ka na lang. Kaya nga ba talaga yan? Na pagkakasyahin ng 70%? Yes, kayang-kaya yan. Kasi dapat ang gawin mo, know where your money goes first. Kasi marami sa atin ang sinasabi, hindi daw sapat ang kinikita. Pero, napakaraming unnecessary expenses. So the first step for you to be able na magkasya ang 70% is to reduce your unnecessary expenses. So imagine kung ikaw ay isa sa mahilig mag-soft drinks araw-araw. Bawasan mo or ihinto mo na yan. Imagine after 20 years, you could have 1.5 million. So if meron kang goal, pag iniwasan mo yon yung mga unnecessary expenses, then definitely, hindi sa sakit ang pupuntahan mo, kundi sa malaking ipon at magkakaroon ka na ng worry-free life. Lalo na kung na-build mo yung solid financial foundation. Now, sabi nga ni Warren Buffett, always remember this. Do not save what is left after spending. Spend what is left after saving. So kung gagawin mo lagi yan for sure, mapagkakasya mo ang 70%. Ngayon kung hindi pa rin kasya, then it's time for you to look for other source of income. Huwag po gastos ang idagdag mo, kundi ang kita. Para sa ganon ay meron kang matabi na 30% for tithes and for the savings. If you can save at least 20 pesos a day, gawin mong tuloy-tuloy, consistent, and gawin mong long-term. So imagine, after 20 years, you could have more than 500,000. And after 30 years, you can get 2 million. So imagine, paano kung mas malaki pa ang kaya mong isave, then mas malaki pa ang magiging investment return mo balang araw.
So it's not really matter of magkano kinikita mo. It's matter of how much can you save bawat araw. Okay, yung alam mo na ang financial concepts and solutions, ano-ano nga ba ang benefit na makukuha mo once ikaw ay naging member ng IMG. 48 amazing membership benefits lang naman ang nag-aantay sa'yo. So you will be getting free financial ebook, free e-workbook na magagamit mo sa free financial workshops. Dito, napakaraming topics na pwede mong ma-attendan para sa ganun, matutunan mo pang ibang bagay para makatulong sa pag-grow ng iyong finances. Meron ka rin ditong free financial check-up. Di ba kapag tayo may sakit, kanino tayo lumalapit? Sa doktor. Pero kung sakit sa bulsa na ang pag-uusapan, lumapit ka lang sa isa sa mga financial coaches or kahit sa kaninong financial coach ng IMG. And in partnership with RFP, pwede ka ring maging certified associate financial planner. What's more, you will be getting free personal accident insurance up to 300,000 and mag-add ka lang ng 500 pesos one-time membership fee sa Fidelity Life, then you will be covered of 50,000 life insurance for any cause of death. Another benefit is free IMG or Kaiser frames twice a year. So libre na rin ang computerized eye exam. So pwede mong ma-avail to sa De Los Reyes Optical Clinic or sa Kaiser Medical Center. Another exciting benefit ay ang unlimited consultation for IMG members. So you can avail this sa any Kaiser Medical Center branches. And for immediate family and for you, you will be getting discount sa medical services. Kapag ikaw ay IMG member na, automatic mutual fund investor ka na rin. Kasi meron ka ng 1,000 initial mutual fund investment sa IMG Soltivo Strategic Growth Fund. And magkakaroon ka na rin ng access sa ating mga healthcare products and insurance products in partnership with Kaiser at Manila Bankers Life. Meron ka na rin makukuha na free investment seminars kung gusto mo pang matutunan about investment at lahat ng yung mutual fund ay zero entry fee na. So ito yung isa sa mga edge natin kapag member ka ng IMG. Kasi every time na mag-i-invest ka, wala ng charges na ibabawas sa iyong investment. So pure investment na yung ihuhulog mo sa isang mutual fund company na napili mo. At kung ikaw naman ay magda-direct stock investing, magkakaroon ka ng online trading platform and at the same time, free investment guidance, analysis, and updates. And kung ikaw ay malayo sa bank para i-process ang iyong payment sa IMG, pwede ka na rin lumapit or pumunta sa Palawan Express na partner din ng IMG. So, special rate ang binibigay ng Palawan sa IMG members to facilitate your IMG payments. Save your money on non-life insurance. Ito yung mga partner companies natin na pwede kang mag-avail ng discounted car insurance, travel insurance, and any other non-life insurance products. At kung gusto mong kumuha in the future ng properties, house and lot, then we have SMDC, Ayala Land, and DMCI na makakakuha ka ng huge discounts. And even a special discount from Haven of Infinity para sa memorial lots and interment packages. Pati na rin sa mga special courses na kung saan makakapag-avail ka rin ng discount para mas ma-enhance pa or mas marami ka pang matutunan when it comes to online marketing at sa iba pang bagay. Free memorial concert service naman from Everest Memorial Services. Di ba pag tayo namatayan, we are devastated and sometimes ayaw na nating kumilos pa. So, ang Everest Memorial Service, they are providing free service para mag-arrange na or sila na yung makikipag-coordinate sa napili mong memorial service para makatulong at makabawas man lang sa isipin pa natin kung sinong mag-aasikaso sa pag-arrange ng funeral dun sa namatay nating mahal sa buhay. And gusto mong ipapreserve ang yung asset, then in partnership of IMAX, meron din tayong exclusive members price na makukuha natin from them. Kung plano mo rin naman na kumuha ng car in the future,
We have IMG Auto Program na kung saan you can avail huge discounts sa any dealer po na gusto mong bumili ng sasakyan. At eto po yung isa pa sa exciting benefits sa IMG. So, di ba isa sa mga binanggit namin kanina, you have to increase your cash flow kung gusto mong makapag-build ng yung solid financial foundation. Now, here in IMG, i-maximize mo ng benefit mo. Try to attend our business training and you will see the great opportunity na magkaroon ka ng sarili mong business dito at maging isang financial educator. Pwede mo itong gawin part-time or full-time. Depende na po sa'yo kung kailan mo gustong gawin. You can have it on your own time using our online system. At ang maganda pa dito, bukod sa natutulungan mong sarili mo, nakakatulong ka rin sa ibang tao na ma-achieve din nila yung financial freedom balang araw. And of course, kung ginagawa mo ang business opportunity, you have the chance to get these amazing rewards like to travel the world for free and to get this world-class recognition. Ang isa sa pinakang gusto kong reward ay yung magkaroon kami ng free HMO coverage. So hindi kami empleyado ng IMG, pero dito, mamit lang namin ang requirement para magkaroon ng free HMO. Then, di ba, libre na naming makukuha at worry-free na kami. So, that's really amazing, di ba? Kapag po tayo ay active member na, we will be getting an access to our members portal. So, pwede mong i-access yan anytime at kahit nasaan ka man. So, dito makikita mo yung most of your benefits at mamomonitor mo din dito yung inyong investment, like investment sa IMG Soldiva Fund at sa inyong Kaiser Long-Term Healthcare. Dito rin, magkakaroon ka ng access sa Dominate Tool. This is a powerful digital marketing platform na kung saan pwede kang mag-create ng yung sariling website with free email blasting, free autoresponders, and a lot more. So kung ikaw ay may pagka-techie, or actually kahit hindi ka techie, matuturuan ka sa IMG kung paano ka nga ba magkakaroon ng online marketing. Okay? And you will be getting or receiving free newsletters and emails. At etong maganda, we have this kind of app which is called Eurocash na kung saan kung gagawin mo ang business opportunity or financial educator ka, you will be getting or receiving your commissions easier, faster, and safer dito sa Eurocash. So eto pong benefit numbers 40 to 48 are exclusive benefits for international members. So kung ikaw ay currently abroad, then you will be getting this benefit. Una, you will be getting exclusive money platform or Visa card, exclusive events, exclusive runs and contests, at exclusive benefit from Manila Bankers Life na worldwide protection mo na. Like accidental death benefit, burial benefit, accidental medical reimbursement benefit, unprovoked murder and assault at acts of terrorism. So lahat ng yan po, in partnership of Manila Bankers Life, maa-avail po natin kung sakaling may mangyari po sa atin na nasa ibang bansa tayo. And plus, we will be getting or you will be getting accidental disablement benefit with additional feature of repatriation service. So with all those 48 amazing membership benefits, the membership fee is just 5,500. The membership fee po is different for international members. So, it's slightly higher po compared to members na nandito po sa Pinas. Now, sa lahat ng benefits ng yun, ang tanong lagi dyan is, for lifetime na rin ba? Or lifetime mo na rin bang magagamit yon? Yes, if you are going to renew that for 1,500. So, ang membership fee po is one time mo lang siyang babayaran and lifetime na po. Okay? But if you would like to avail the benefits ng tuloy-tuloy, then every end of the year, i-renew mo ito for 1,500. Okay? So, how to be an IMG member? So, if you would like to start na, all you have to do is to connect to the person who approached you and then do financial coaching or financial blueprint. So, hindi mo na po kailangang magbigay ng IDs or TIN number or any other requirements. All you have to do is to just fill out the online application form. And then, for the payment process, you can do it by depositing it to the bank, sa IMG bank accounts.
through online or through the branch, through Palawan Express, and you can even use PayPal, GCash, or credit card to pay the membership fee. Now, depende sa ginamit mong payment option, you have to upload the proof of payment dun sa link na ipoprovide or matatanggap mo sa email mo. So you will be getting your username and password for the IMG portal. Now, once your payment is verified and approved, so your portal will be activated and you can access that. So you will be seeing your benefits there, including the free 1,000 initial Sol Diva Fund investment. Allow me to share with you kung paano nga ba kami natulungan ng IMG. Please watch this video. Biktima kami noon ng malaking scam na naging dahilan para mawala sa amin ang lahat ng aming pinaghirapan at nabaon pa sa utang. Pero because of IMG, it gave us hope na muli kami makabangon at matupad lahat ang aming mga pangarap. IMG helped us from where we are from to where we want to be. Pero syempre, hindi naman ganun kadali yun. Mas mataas na pangarap, mas matindi ang kailangang sakripisyo at pagsisikap. Kaya, we told ourselves na hindi naman naging madali ang buhay namin noon. Kaya ano ba naman yung maranasan ulit ang hirap at sacrifices, pero kapalit naman ay maabot lahat ng aming mga pangarap in the future. And we are grateful dahil unti-unti na naming natutupad ito ngayon. Kaya blessing talaga sa amin ang IMG. Thank you, IMG. So what will be your next step? Take action, secure your future now. So always remember this. You will always have an excuse not to save or invest. No matter what your excuse is, one thing is for sure, you're going to get old next year. So wag naman po sana na dumating sa ating buhay na sasabihin natin ang sayang at sana. Na sayang, noon pa sana ako nag-umpisa, sana mas malaki na ang aking investment return ngayon. Diba? So nasa huli ang pagsisisi at wag natin yun hayaan na mangyari. And you will eventually retire and stop making active income. So habang kaya pa, habang may active income pa, dapat simulan na natin ang pag-i-invest. Okay? So, kung gusto mo talaga magkaroon ng iyong pagbabago sa iyong financial life, tandaan po natin that the great aim of this financial coaching is not only to give you knowledge but for you to take action. Sabi nga 'di ba dito, education plus execution is transformation. So kung gusto mo nang magkaroon ng pagbabago sa iyong financial life o matuldukan na ang kahirapan, just take action. So what is 5,500 kung kagaya namin na dating baon sa utang at napakaraming financial struggles noon, ay mababago naman ang iyong buhay. So once again, this is Mitch Grutas and thank you for watching this video.